Hi, and welcome back to About Craft. So para sa video natin today guys, gagawin ko yung usong-usong challenge na I tried following a blank makeup tutorial. So para sa challenge na to, hahanap lang tayo ng isang makeup tutorial video from another beauty guru. Tapos tatry ko lang sundin each and every single steps doon sa process ng makeup tutorial na iyon. So I believe ang unang-unang gumawa ng challenge na ito ay si Thomas Halbert, kung saan ginaya niya yung makeup look ni Jeffree Star. Pero para sa version ko, ang gagayahin natin, as you can see by the title, ay ang nag-iisang si Michelle Fox, aka ang Vavaeng Marangal. Kasi alam naman natin guys na yung kanyang mga makeup tutorials talaga nakakaaliw, nakakagulat, and most of all, nakakavabae. So without further ado, let us start. By the way pala guys, special thanks to Chelsea Salon. Thank you very much po for refreshing my look. So kung gusto nyo guys ng new look for the summer, yung kanilang Facebook page is linked on the description box below. So guys, ang gagayahin nating look from Michelle Fox today ay itong kanyang Meet the Parents look, kasi dito siya sikat. I think ito yung pinakamarangal niya na makeup look. Hi! Oh, pambungad, nakabra na agad. Partida, Meet the Parents pa lang yan. What more kung honeymoon look na? Hi guys, it's me again, Michelle Fox. Gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga taong sumuporta at tumakilig sa first video ko. And thank you so much sa lahat ng natawa. Yay! Ang gagawin natin ngayon. Yeah, definitely, sobrang daming sumuporta kay Michelle Fox and super duper successful na siya ngayon. So we are very happy for you, LGBT Pride. And I Meet the Parents look. Kailangan lang magmukha tayo pagkain. Yes, Simplihan kailangan natin. Ang gagamitin ko lang, dahil babaeng marangal lang, tulpo. Okay. So, gumamit siya ng Johnson's Baby Powder. I think pareho kami ng variant, which is yung cooling powder. Okay? Kailangan magmukhang babaeng marangal. Ganyan lang. Now I'm ready. Okay, Tsaka, I'm not yet ready. makakapili ng makeup. Okay, wait lang. Masyadong mabilis. I'm not yet ready. Now, I'm ready as well. So first, ang gagawin natin, gagamit ako ng Eskinol, gagamit ako ng cotton ball. Itong Wait lang, di ko gets. Bakit siya mag-e-eskinol kung nag-powder na? ganyan. Dapat soft lang. After ng Eskinol, Pero hindi natin alam, malay natin yan talaga ang way to go para magkaroon ng dangal. Okay, so kukuha din ako ng cotton bowl. At dahil wala akong Eskinol, ito na lang. Flawless, pimple clear, astringent ang aking gagamitin pambura ng pulbo natin kanina. Okay, so sabi niya pataas lang daw para nakakabagets, which is tama nga naman kung gusto nyong hindi magsag yung inyong skin, guys. Pataas na motion dapat. Okay, so ayan, nabura na natin yung ating powder. feel it fresh na. So, dumihan ulit natin. Okay, so nag-foundation na siya. Pero teka nga muna, baka may silbi kung bakit nakabra itong si Miss Michelle Fox. Baka pag nagbra tayo, mas lalo tayong magmukhang marangal. Pero since wala naman akong bra dito sa kwarto ko, magta-topless na lang tayo. Ayan, medyo maginaw, pero feeling ko nagkaroon ako ng dangal. Ngunit bakit parang kulang ako ng cleavage? Anyway, so gumamit siya ng foundation stick. At parang meron ako niyan. Parang pareho kami. Hashtag, may hashtag. Ano ba yan? Ano ba yan? Ay, bitch. Okay. Buy me cheap. So pareho nga kami, bitch. Gamit tayo na. Wait! Gahin natin application niya. Mga lines like that. Meron din siya sa nose. Isang diretsong ganon. Tsaka hashtag sa noo. Pang Kineme. Okay. Hindi ko alam ang tawag nito, girl. So yung pang Kineme niya is paddle brush. Dapat lahat ng hagod ay pataas lang. Okay, ma'am. Para nakakabagets. Para mukha akong 50. O yan, nailagay na natin ang foundation. Hindi pa. Wait. Kung may babaeng marangal, ako ang babaeng mavaga. Okay, so ayan, nakahabol na tayo. Tapos na yung ating foundation. Next kong gagawin, maglalagay tayo ng pressed powder. Okay. So wala na tayong concealer.
Ito ay Pink Light by Nichido. Okay, so wala ako ng Pink Light by Nishido, pero meron akong Nishido Final Powder in the shade Ivory Glow. So, I guess ito na lang yung gagamitin ko. No choice. Gumamit siya ng powder brush. Artista na. So, ang gagawin natin kilay ngayon. Wait lang! So, kutis artista na daw kapag nag-powder. Tignan natin kung totoo ba yan. Totoo ba yan? Talaga ba? Parang hindi naman. Alam natin. Ang ginagamit kong pangkilay ay Fashion Pro by Maybelline New York. Ayan siya. So, ang ginagamit ko dito, itong shade. Kailangan ng... So, darkest eyebrow powder. Wala ako nung from Maybelline, pero meron akong galing sa Wet n Wild na basag-basag na yung darkest. Pero no choice, ito yung gagamitin ko. Ito ngayon ay pang-babaeng marangal. Okay. Tipong parang tarantula, parang mukha tayo. Noted. Kalmado, yung parang hindi ka nalalaban. Alam mo yun. Alam ko yan. So, kailangan straight lang daw yung kilay para hindi nanlalabang. So, straight lang tayo today. Walang babakla-bakla. Straight na babae. Okay, so, tingnan natin kung magsuspuli pa siya. Ay, babaeng marangal na ba? Parang kumapal. Okay. Mukha kong pink. Hindi ko kaya. So, kinapalan pa niya more. Gayahin natin. Fantay na ba? Ganyan daw talaga kapag babaeng marangal. Tapos, hindi natin i-brush ng spoolie. In fairness, nakakavata. Okay, so bahala na kahit hindi na pantay yan. Pero, push! Yung makeup ko ngayon, kailangan mo kang hindi kakapatera. Okay. So, brown eyeshadow na... Ang ginagamit ko ay made in China. Made in China. Okay, so hahanap din tayo ng made in China. Kunin ko yung from Hamaru Cosmetics. I guess this one. Ito yung gagamitin ko. Ang way of application ni Michelle Fox ay dito sa gitna. Tapos sideways. Okay. So like that. So ganyan yata yun. Nakita ko na itong brush, pang blend dito sa taas. Ito yung gagamitin kong shade para hindi magmukhang drag queen. So sa taas, kukuha tayo ng ibang brush and kumamit siya parang light pink color. So ito na lang yung gagamitin ko, light pink na blush from Ever Bilena. Binlend out nyo yung edges para hindi magmukhang drag queen. Parang ang dark nung brown niya, so dadagdagan ko pa yung brown ko. Harbatera na va. Ayan, I think magkamukha na kami. Kikir ko na yung flick mata ko para maglagay na ng mascara. So hindi ko na kailangan yan kasi naka-curl na po yung aking lashes, all thanks to Strokes by Momoy Supe. Try nyo to guys, itong Kera Lift, as in 2 to 3 months naka-curl yung inyong lashes. BYS Waterproof Mascara by BYS. Alright. So, wala ako nun. So, ang gagamitin ko na lang ay itong Ever Bilena Lash Define Waterproof Mascara. Ulit. Maglalagay din tayo sa kilay. Oh, okay. Yan, babaeng marangal na ba? So, nakakapagpakapal talaga to ng kilay, guys. Kung gusto nyo ng ano, yung bushy brows talaga, mascara on eyebrows. Ito pala ang sikreto ni Vavaeng Marangal. Ang gagamitin kong eyelashes ngayon, pagbabaeng marangal by Love and Beauty. Okay, so wala ako ng specific lashes niya, pero I observe na mahahaba at maninipis yung gagamitin ni Michelle Fox. So, meron akong ganito from rosegal.com. Okay, so hinihingahan daw para sa barang hindi pa siya tuyo. Ayan, tumalab na yung bata. Kailangan may pareho may kulang yung bata. Sa akin lang sila nakatingin. Yun pala yun. Yan. Okay. Ganda ko na. Ba't ang bilis tumalab nung barang niya? Akin ang bagal. Okay, game. BYS eyeliner. Color black. Dito sa taas.
Ang hirap guys, kasi nag-falsies muna siya bago siya mag-eyeliner. Hindi ako sanay ng ganong process, pero sige, para maging marangal. Oh my goodness. Mukhang kalmat at hindi nang lalabas. Yes, Ang gagawin I agree. kong lipstick ngayon para sa Meet the Parents look ay BYS Light pink. Sa nakakulay niyan ito, this one is from Beauty Big Bang. At ang pangalan niya ay Milkshake. Medyo. Parang mas pink yung kanya. Sa akin, super putla. Kukuha ko ng bullet lipstick. This one is called Magenta from Ever Bilena. Marangal na ba? Marangal na yan. In fairness, ang ganda ng lipstick. Maglalagay tayo ng blush and Blush as and- well. The same blush Oh, on okay. sa ginamit ko sa first vlog ko. Kailangan more on pink. Sweethearts from Too Faced. This one is very, very pink. Sabihin nila, ay, virgin! Gagamit ako. Okay. So, for the Virgin Blush, pink daw. Tapos, lalagay mo siya dito. Yan, Virgin. At naglagay din siya dito. Nakita ko sa chin. Ang Maybelline Clear Smooth All-in-One Nude Beach. Tigasan pa natin, Nude Beach. Nude Beach. Nude siya. So, parang nag-spot conceal lang siya using powder foundation. So, kung saan yung aking mga problem areas, lalagyan ko lang nun. At ngayon, maglalagay na tayo ng contact lens. Ang Contact gagamitin lens. kong contact lens ngayon ay Sweetie Spatax Brown by Sweetie Brown. Okay. Ay! Kaya na siya. Girl, hindi naman yan brown. Yellow-green. So, wala akong yellow-green, guys. Pero meron akong brown. At sana okay na to. So, habang nagkakabit siya ng contacts, guys, umuungol-ungol siya. So, tatry natin yun. Pasok na ba? Pumasok ka na. Kapag marangal talaga, mabilis umiyak. Pasok na nga! Ayan po. Ako din. Ngayon, maglalagay tayo ng BYS. Powder para dun sa mga naalis. Eyeliner para sa eyeliner. Okay, so nag-tight line siya ulit using eyeliner pencil. Akala ko sa lalaki lang ako iiyak. Pati pala sa babaeng marangal. Ang eyeshadow, kung anong ginamit yung color dito, yun din ang gagawin ko. Ilalagay ko dito sa may Sa baba. Kailangan nakapuso. Ay, nakapusod. Parang bombshell. Nakapusod. Okay. Sorry, Michelle. Hanggang dito lang ang maipupusod ko. Ganyan lang ang eksena. Kailangan kang mabait, charming, kalmado. So, dapat naka-dress. Dress? Wala yata akong dress dito. Hanap ako. So, ito guys, meron akong nakitang blouse ng nanay ko. Ma! Pag nanonood ka, pera ma! Mag-blouse tayo para mukhang mabait. Girls, naka-corporate. Corporate. Okay. Meron ako dito, brown na coat. Ayan. Ay, oh. In fairness, ha? Mukha akong babae. Mukha akong babae dyan. Sino ba yan? Para sabihin, I'm always girl. Office Tapos girl. kailangan, maliliit lang ikaw ha. Wala akong butas. At take note, mag-aral mabuti ng table etiquette. Yes. Table honor. Kahit tatlong suko lang, sabihin mo busog ka na. Para sabihin nila, okay din pala to, hindi high-maintenance girl. I agree. At kailangan, you must lead the prayer. Pagkakain na. Yes, ma'am. Wait lang, pagkasal mo na tayo. Gusto ko yung wait And lang. this is the final look. Yes! So, gagawin ko rin yun. This is the final look. Hindi look ha, look. Yay!
Oh my goodness! Don't you guys think? Parang kamukha ko siya. At in fairness ha, sinundan ko lang yung tutorial niya at nagmukha akong babae. Anyway guys, that's all for this video. Thank you guys so much for watching. And Miss Michelle, kung nanonood ka, thank you very much for inspiring me to do this video. At saka, sana okay lang sa'yo na ginaya ko yung video mo. Para sa mga viewers ko dyan, kung gusto nyong gumawa pa ako ng ganito video challenge, i-comment nyo down below kung sinong beauty guru yung gusto nyong gayahin ko. Whether it be international or local. Hello guys, it's me again, Michelle Fox, ang inyong Vavaeng Marangal. The sky is all violet, and if I'm taking shotgun, let me ride it with you.